today's video, I'm going to do a review on this gentle cleanser na hindi ko pala nasaan na yun, nasa labas pala. Kunin ko lang muna. Para na akong raccoon. Puro bloopers na to, Dzai. Dzai, welcome back again sa aking channel. This is Julie, and if you are new here and you like our videos, please consider liking and subscribing and click that notification bell button para updated po kayo sa aming mga videos. For today's vlog mga Dzai is maghihilamos tayo. Yes, maghihilamos tayo. And if you are skincare addict katulad ko, ito damang proseso talaga. Meron po tamang way ng paghihilamos. Ito yung tinatawag nila na double cleansing. Ano yung double cleansing? Ito yung first is tinatanggal yung makeup mo using oil-based products. And the second one is using water-based product. And today's video, I'm going to do a review on this gentle cleanser na hindi ko pala nasaan na yun, nasa labas pala. Kunin ko lang muna. So first mga Dzai, nung hindi pa ako addict sa mga skincare na ganito, yes, meron din tayong mga moment na yung naghihilamos lang, yung nagfe-facial scrub ako everyday mga Dzai dahil feeling ko ang linis-linis ng mukha ko after. Pero it's not good pala na nagfe-facial scrub ka every day dahil nakakasira yun sa ating skin barrier and it's very stripping on your skin. It can cause dryness mga Dzai and irritation at kung ano-ano pa. If you're doing facial scrub, exfoliate mo yung skin mo. So hindi po siya tama na everyday ka mag-exfoliate, diba? And then dumating ako sa point na kojic yun. Diba sa Pilipinas, ang daming kojic soap na ginagamit. So, yun yung ginagamit ko mga Dzai, which is, napapansin ko din, it's very drying din dahil after mo siyang magamit, yes, you feel clean, pero ang tight ng mukha mo. Hindi lahat ng makeup mo na-remove ng bar soap lang. So, kailangan mo talaga ng oil-based products. And nakita ko sa mga artista. Yes, ayan tayo eh. Nakita ko sa mga artista, gumagamit sila ng coconut oil. So, ayun, pumunta akong kusina, kumuha ako ng coconut oil. Tapos, yun yung pantanggal ko ng makeup, which is very good dahil natatanggal talaga, especially yung ating mga eyeliner, yung mga waterproof mascara, natatanggal talaga siya mga Dzai, no? So, not every night or kahit pag may makeup ako, gumagamit ako ng coconut oil. Minsan, pag tamad na tamad ako, lalo na pag late na sa trabaho, gumagamit ako ng micellar water. Pero, hininto ko siya mga Dzai dahil talaga, hindi ko mag-gets. Basta, hindi siya, yung feeling na hindi malinis talaga. Meron pang mga makeup residue, which is not very good dahil magka-clog po yan sa ating pores. So, yan yung reason bakit napaka-importante na mag-double cleanse tayo. So, baka sabihin nyo, ay, hindi ako nagme-makeup, no need na ako mag-double cleanse. Good din po na mag-double cleanse tayo kahit wala tayong makeup dahil nakukuha ng oil-based products ang ating mga excess sibu, mga oil dyan, and na dumidikit sa ating pores before tayo mag-water-based products. Ay nako, bangs talaga din eh. Bangs na hindi pantay. So, yan mga Dzai, tatanggalin natin ang ating makeup dahil kung hindi nyo alam, kaning pa po dito at naka-makeup ako dahil 4 AM ako gumising kanina dahil may klase ako, Dzai. So, pangkabuhayan showcase muna tayo dahil
Kung hindi nyo alam, daylight saving na po dito sa Jamaica. So, instead of 13 hours behind kami sa Pinas, 14 hours behind kami sa Pinas. Kung anong oras dito, like for example, ngayon 8 a.m. So, dyan sa Pinas, 10 p.m. Ayun. So, wag na tayo mag-math. Hindi ko alam mag-math. So, first is, tatanggalin natin ang ating mga makeup Dzai, no? Dahil hindi, pag nagme-makeup ako sa trabaho lang or pag nagba-vlog, tinatanggal ko din after. Ito yung ginagamit ko ngayon na oil-based cleanser. This is from Green Cleansing Oil from Purito, of course from Yesstyle. And it has 6 natural nutritive oils. Base po niya is olive oil, which is very good for removing your makeup without causing acne. It is very gentle on your skin. Ilang buwan ko na itong nagamit mga Dzai, and very effective talaga siya para pangkuha ng makeup. I'll just use 2 to 3 pumps on this one. And napaka-importante mga Dzai na dry yung ating face lalooks and ang ating kamay before tayo magpahid ng oil-based product, dahil kung ibabasa niyo sa tubig mga Dzai, wala na. Hindi na siya effective dahil ang oil at water ay hindi po siya nagmi-mix. So, meron akong konting eyeliner mga Dzai, and para na akong raccoon. See? Matatanggal agad siya. See, kung nakikita niyo mga Dzai, para akong panda na raccoon. Oh no! Ayan. So, bear na akong bear. Baka makalimutan ko naman, you have to massage gently mga Dzai. Huwag yung ganyan. Gentle lang tayo sa ating skin. And after nyan is, iwawash ko na siya ng tubig mga Dzai. Nakikita niyo mga Dzai, wala na tayong makeup. Yes, wala na tayong makeup. Kita niyo ba? Yeah, bear na akong bear. Bear na bear. Nakikita niyo, wala na akong kilay. After natin makuha lahat yung makeup mga Dzai, isusunod naman natin ang ating water-based cleanser. This is Rovectin Skin Essentials Conditioning Cleanser. It was sent for me from Yesstyle mga Dzai, and nagamit ko na siya. And this is a very gentle cleanser. This is one of the low pH cleanser. It's very gentle. Sabi ng website nila, it's very gentle that even babies can use this, and it's very good for all skin types, even if you have sensitive skin mga Dzai. It has glycerin, which is an hypoallergenic agent, and it has 3 types of hyaluronic acid to soothe and bring moisture. It's not drying. It's like this, yung matcha hemp hydrating cleanser. Pareho sila na very hydrating and non-drying, and it's skin barrier friendly po siya. Of course, no fragrance and no alcohol and no essential oils mga Dzai. So, bet ko na agad siya. Price point, it's very reasonable. Mas mura po siya dun kay matcha. Mas mura po siya. At Yesstyle is like $13. Yung matcha parang 16. So, mas mura po siya kesa sa matcha. It also has Centella asiatica. So since this is water-based cleanser mga Dzai, and this is gel, so I'm just going to pump 2 or 3 pumps on this. 2 is fine siguro sa akin, and then we have to lather. So ang gagawin ko is, basain muna natin ang ating mukha and ang ating kamay, dahil mas magpo-foam po siya pag wet. Yeah, since it's a water-based, you have to lather. Kailangan natin magkuha ng foam. Kukuha lang tayo. 3 pumps lang. So, napapansin niyo, hindi po siya agad nagpo-foam. So, you have, ang ginagawa ko is dinadagdagan ko ng water. Ayan, para magpo-foam siya. And, yan.
ko on my evening routine mga Dzai, and napansin ko din na hindi siya drying because some of the products I used before is nagtatighten po yung mukha ko. That means it's drying. It's a drying product. And of course, huwag kalimutan ang ating leeg. Yan. So that's it. Ayan mga Dzai, so hindi siya gaanong foamy dahil wala nga siyang SLS o yung tinatawag nila na sodium lauryl sulfate. Yan yung ingredients na ginagamit sa ating bar soap and body wash para maging foamy po siya. So it's fine for me na hindi siya foamy dahil ganun din po yung matcha hemp na cleanser. Hindi po siya kasing foamy talaga nung NS-free, which is with alcohol and all that ingredients. Hindi pa po ako nag-morning skincare routine. Pinabayaan ko lang siya and hindi siya nagtatighten sa aking mukha. If you want to check these product outs mga Dzai, you can click these links below. Yes, para meron tayong pang barya-barya sa umaga mga Dzai, no? Salamat ng marami, and if you have questions, and if we share the same addiction, kung nag-share tayo na pareho tayo ng skincare, pareho tayo ng hilig, please comment down below. And that's it for today. See you soon mga Dzai sa aking next vlog. Babush!